Ya din. Naaman. Uhaw si Abado. Sama na eh. Ay, nagilab siya kong bulsa. Yan, napakaganda ng panahon dito ngayon. Oo. Dito ako sa farm. Kasama ang mga kambing ko. Pana. Sige, alis ka na. Alis ka na. Ayan. Ipapastol ko kayo dyan, mga kapitbahay na kambing. May balak pa yatang sumama sa akin. Pati aso, sumama na rin. Pusa, sumama na rin. Diyan ka lang ha. Uwi na ako ng bahay. Dito ka lang. Magbabantay ka dito ha. Yan mga kabanwa. Yan ang aking mga alaga. Tapos na kumain ng mga aso. Tapos na ang kanding. So kami ay uuwi na kasi magluluto pa ng hapunan. At sila na ang maiiwan dito. May bisita yata. Ay! Anong ginagawa mo dyan? Kapitbahay na kanding. Mga kulit.